Sobrang bahang dinulot. Rumaragsa yung baha niya. Ayan Yung sabi ko kay Manay Teta kanina sa aming GC. Ate Dini ako. Ayan. Saglit lang na baha, pero saglit lang na ulan. Pero yung baha, grabe. Buti hindi inaano ang ating tulay Pero laging inaano. 2 oras lang na ulan na super lakas naman. Ang lakas nga naman na ulan. Pero kung di pa ako nakapagpaani, kawawa naman yung aking pananim hanggang dun yan Kawawa naman sana yung palay. Kung hindi pa ako nakapagpaani, wala. Buti nakapagpaani na tayo. Shoutout sa 2 viewers. Yan, update ko lang yung baha ngayon dito sa amin na super lakas. Hello kaibigan Maxam, like number 1. Thank you very much my friend Bang B Mares channel. Ayan super lakas ng baha. Binaha na yung ating munting kubo. Kamslab, Kabsat, baha na dito sa aming Kabsat. May galab shoutout kaibigan Sherwin Tulibas. Thank you for coming. Update ko lang yung baha dito ngayon sa amin. Yan Hala, may typhoon pa, buti ba't bumaha? Like number 2 Sir Tunying, hala may baha. Ang lakas ng baha. Ayan Buti nakapagpaani na ako. Kung di ako nakapagpaani, wala. Inabot na naman yung palay natin. Ayan ang lakas. Saglit lang na ulan. Pispan na yung Pispan na pare yung pispan. Pispan. Buti sana kung may isda. Yan, may galaw shout out. At tinitili sa round. Yan, lakas ng baha dito sa amin. Lakas ng baha. Yan yung sagingan natin wala, binaha na yung sagingan. Bakod natin, munti ka nang magigiba na. Tanggalin ko lang yung yung mga nakabara. Para hindi siya hindi masira yung bakod. Malalim to malalim na part to malalim. Pag doon naman ako dumaan sa kabila, lalong malalim. Kukuha na lang tayo ng panungkit para maano yung bara. Yung bara na yun kasi sigurado pag dito tinanggalin magigiba yung bakod. Nag-uumpisa pa lang yung baha. Nag-uumpisa pa lang. Umpisa pa lang po yan. Tingnan mo yung ating kubo. Ayan Dati hindi pinapasok ng tubig to. Pero yung kabila kasi yung kabila po kasi yun ang kanal. Gustong gusto ko buhay sa probinsya. Ang sarap maglakad sa putikana. Agus Bang, may galab shoutout. Hindi pala, Molly Bugart, may galab shoutout. Tito Amark TV, may galab shoutout. Like ka pa din, idol.
Natapos na lahat. Anihan mo bago nagkabaha. Oo nga, idol. Yun, akala ko isda. Akala ko isda. Ano pala? Yun o, akala ko isda. O, akala ko isda. Ano pala yun? Bullfrog. Yun, inabot na yung ating ano. Ating kubo. Yun, baha na nga. Ito yung ating kubo-kubo nasa loob. Yan, si Mrs. nagwawalis. Ang lakas kasi nung ano doon sa kabila, oh. Tingnan mo yung nyug natin. Tsaka yung ating tanglad. Oh. Mataas na parte to pero inabot na. Yung ating kamuti tops na naandun, ayun oh, yung kamuti tops po yun, wala na. Malapit ng... Tapos ito naman, yung kamuti tops dito, nakakalito yung mga ano karag. May mga gumagalaw-galaw. Nakakatakot pag ganitong baha kasi baka, siyempre, naano yung butas ng mga ahas, ganon. Baka anod. Sa mga tama sabi ni Gold Igorot, laki pa rin si Tunying kasi tapos ng anihan, saka nagbaha, tapos na ako magpaani. Saka siya nagbaha ngayon. No skip ads from Ate G43 Mix Vlog. O sisi, nung bata pa ako, lagi kami lumalangoy. Madumi kasi yung tubig. Maki TV, YMCA. May moderator ka na po. Ingat po, baka may ahas dyan. O nga po, Tito Mark. Yun, may moderator na rin po yan, Tito Mark. Bakit nagbaha dyan, idol? May bagyo. Di, umulan ng malakas. Kanina, 2 hours. 2 oras lang siguro. Wala pang 2 oras. Baka 1 oras lang po. Mga wala pang, basta ganun po, 1 oras or set kalahati, ganoon. Doon kasi galing sa bundok yung ano. Yung bundok po kasi yun. Yung bundok na yan, dito lahat ang bagsak ng tubig. Maganda sana kung yung tubig po ay ano, malinis. Kaso medyo amoy ano siya, amoy pulasi. Ano po ba yung pulasi? Ayun po sa kabila oh, ang lakas ng tubig, ang lakas ng agos niya oh. Mabuti nakaani na. O, di ba sabi ko ate din ako, ang lakas ng ulan po kanina. Kaninang nasa GC tayo. Ngayon, pumunta ako dito sa bukid kasi sabi ko, baka ianod na naman yung aking tulay. Yan, na hindi nagkamali yung ano ko. Ayan, grabe, lakas ng baha. Buti man lang kung may isda. Hindi naman isda ang inaano, di puro basura. Boom. Ayun po yung aking tawiran oh. O dati hindi to inaano ng baha, pero ngayon hanggang dito na oh. Abot na yung ating kubo. Update ko lang kayo sa videohan ko, bibidyohan ko po sana para i-upload. Naisip ko may data pa naman tayo, i-ano ko na lang. I-live stream ko na lang. Kaya nga, bahan na agad. Oo nga po. Masyado malakas ulan. Lakas po ng ulan. Super lakas. Lalo pa po yung may bagyo. Mga sili natin, ano na. Nangalaglagan na yung ating sili. Ay, may mga bunga na yung ating sili, oh. Kasi yung sili naman na maanghang, ay naihinog na. Meron ba tayo ditong mani? Yeah, mani. Mga tanim-tanim tayo dito mga ano eh, kahit pa paano. Ayan, sili. Siyog. Tapos yung sagingan. Ay, mga pang-ayuda kong saging oh. Buti nakapunta agad ako dito sa kubo. Baka lalo lumakas, mag-iba yung ating bakod. Shoutout po sa 6 viewers.
Malas nang nasa huli. Doon bumagaak ang basura. O doon ba bumabagsak. Basta ingat-ingat. Thank you, thank you. Thank you, kabsat. No problem. Okay lang to. Ang iniisip ko lang is, ito, papalitan naman na tong bakod na to. Ang inaano ko lang, baka magiba kasi. Kasi pag nagiba po kasi yan, at nagkaroon ng awang, baka po sa gabi may pumasok na mga mababait. Pag nakaw ng ating mga manok, marami tayo ditong manok, native manok, ayun o. Ayun, bumalik ang mga basura na tinapon ng mga tao. Tunying, o nga po, doon, tinapon sa taas. Doon. Doon po sa, pakita ko po. Yung bundok kasi yun, lahat ng tubig dito na, doon nanggagaling doon dito ng bagsak. Kaya ayun po, lakas. Naantabayanan ko yung aking tawiran, magigiba na nga oh. Layo na ng distansya ng aking bakod oh. Ayan, pahingi kami saging. Marami po saging atin din eh oh. Ayan oh. Oh, dahil mo saging yan. Saging na Bicol daw. Yan, shout out sa dalawang kaibigan oh. Tabihanan ko lang tong ating baka anuri na naman. Nagpasa na naman ako nito. Buti may signal sa bukid mo. Malakas pong signal dito ate, malakas. Grabe, lakas ng baha oh. May collab siya ito, Mama Jelly. Mimi Jelly pala, nakalimutan. Pati pagbabasa, hindi ko na pagbabasa. Yung buta oh. Pero okay lang, saglit lang naman yan. Saglit lang naman na bumababa. Hanggang mamayang gabi ng 8. Okay na ulit oh. Naantabayanan ko lang baka pasukin yung yung loob ng kubo. Yun, uwian na yung mga nagbibilad ng palay. Parating pa lang yung tubig. Thank you po, Mimi Jelly. Thank you po. Maiksi butan mo to nying. O nga po, maiksi lang. Dapat hanggang tuhod. Mamu Dids Vlog. Kipsi po, host from Mamu Dids Vlog. Thank you for coming. Nakakala natin baka may ahas. Kasi syempre bumaha. May sili pa tayo, hinog na yung sili oh. Syempre bumaha sila. Baka bigla maglabasan. Lakas na oh, dati hindi po abot kanina yan oh. Ha? Libog na yung ating kamote oh. Ganda pa naman ng talbos niyan. May nanguha dyan kanina.
Yan po ang ating mga manok, oh. Mga manok, mga chicken. Mga chicken na alaga. Yun. Marami po yan, marami. Yan po yung kubo nila, kubo po nila yan. Siguro nandito na yung mga bata. Tingnan ko nga lang po. Ay, nandito na po pala iba, oh. Nandito na iba, oh. Mga sisiw. Marami tayong manok dito, marami. Eh, may saging, oh, saging. Yung ating saging. Oh, then yung papaya natin, papaya. Tapos din dito, nagtanim din ako ng kamote. Yan, nandyan lang po sila yung mga manok natin. Marami po yan, marami. Kaya sa mga bisita ko, mong bibisita dito, mga co-vlogger, pag bumisita po kayo dito, ang ulam natin, sure na yon, tinulang manok. With papaya. O, tapos meron pa ditong yung ligaw na, ito, ano, mga ligaw na to. Ligaw na ampalaya. Yan po ang panlahok natin sa tinulang manok. Kung sakaling may papasyal dito na co-vlogger, mga kakilala ko, napadaan. Wala ka na yung baha, oh. Shoutout sa lahat from John 27 TV. Nagsisiakyatan manok, takot sa baha. Opo, dun po ang bahay nila, ate. Yun, nagbabalikan na sila, oh, yun, oh. Oh, nagbabalikan na sila doon. Yun pa, yung iba. Ang lawak ng tanimang, kaibigan. O kaibigan, mag-uumpisa na nga sana ako magtanim. Kasi bigla tayong binaha ngayon, oh. Lakas ng baha. Thank you kaibigan. Jan 27 Vlog. Safe na safe mga manok natin, dami. No, may kantay kabsat, nagbakasyon ka, may kantay ta agparti tayo ti manok. At si daon tayo. Tapos at daparya, bulong ti parya. Adto ti bulong ti parya. Dapay aba. Napintas ta abak ko, wag kabsat. Awan abot-abot na ata. Wala po yung butas-butas yung mga tanim natin na gabi. Oh, gabing ano po yan, gabing ang tawag yan, gabing yung hindi sa tubig. Yan, ating gabihan. Tapos yung langka natin na tanim nung first vlog natin, yan, malaki na. Tapos yung ating kalamansi. O yan, may mga hinog na yung ating kalamansi, oh. May mga marami siyang bunga. 2 pirasong kalamansi pero sobra-sobra ng sumuporta para sa ating para sa ating tawag nito, pang araw-araw. Sobra-sobra na. Yan, ating mga manok, oh. Tapos yung ilaw po natin dito, solar. Ayan, oh, solar lang po. Mga solar po ang ating ilaw. Kahit brown out, okay lang. Yun, thank you po sa nanood sa aking update. Kaya sa videoan ko sana tapos i-upload ko, i-ano ko na lang, sabi ko i-live stream ko na lang. Bali pa uwi na po kami, mamaya babalik na lang po ako dito mamayang mga gabi. Titingnan ko kung humupa na itong baha. Dilaw ng luya, tunying. Yung dahon, mabango yan sa tinulang manok. Ay, ganun po ba? Ay, ewan ko sa'yo, tunying. Di ko maintindihan. Bahala ka dyan. Ano ba yun? Ano po ba yun natin, Lisa? Tinulang manok na may papaya at dilaw
Luya, masarap yan tunying. Ay, ganun ba? Makinig lang dito habang ako ay nagliligpit. Okay, okay pa, Ate Dini. Yun. Thank you sa mga sumilip sa aking live stream. Short live stream. 20 minutes. Okay na to. Kaysa i-video ko tapos edit. Live stream ko na lang. Balik na lang ako mamaya kung sakaling lumakas pa yung baha. Nag-aakit na si Mrs. Yan, mga solar po ang aming ilaw. Yeah, solar lahat. Dito na yun, sa tuktok. Yun, muli po, shout out. And thank you very much sa mga naandyan. Papaalam na po ako. Thank you very much po. Nag-aakit na si Mrs. na umuwi. Pero okay naman siguro to. Hindi naman siguro magigiba yung ating bakod. Ayusin na lang natin. Yan, thank you Ate Lisa, Ate Dini ako, Mimi Jelly. Sino ba mga naandyan? Kaibigan Sherwin Tulibas. Pabsat Gold Egg Road, Jan 27. Thank you very much. Update ko lang to para hindi na ako mag-edit. Mamu Deeds Vlog, thank you very much. Sino pa nga ba? G83 Ate G, Bix Vlog, thank you. Yun. Laki na yung baha yun, bye bye. Thank you and God bless us all.